Ayan. I-test light natin. Meron. So, ibig sabihin mga idol, itong positive na ito rito, itong positive na to, napapasok sa ating harness, eh mayroon pong mga idol, meron po tayo ditong dinala po sa atin. Ito po ay Rusi po mga idol na parang Raider type. Ayan, mapapansin nyo pa siya DL150, pero hindi siguro to DL kasi kakaiba po yung pormahan mga idol. So Rusi po ito. Ang problema nito, napakahirap paandarin, no? Nilinis na daw po nila yung kanyang karburador, no? So check na lang natin ngayon yung kuryente. Anong unahin natin i-check? No, pag-i-check natin yung kuryente kasi napansin ko sabog-sabog din po yung wiring niya eh. Ayan. So ang gagawin natin dito, step by step natin nito, titingnan, check natin kung may kuryente ba ito, wala, o naglalabas ba ito ng kuryente, or kung ano ba talaga yung problema ng motor ng ating katropa. Alright. So umpisa na natin mag-troubleshoot sa motor na ito. Yan, so natitignan muna natin kung may kuryente nga ba itong kanyang tension wire, no? Check natin yung may kuryente. Yan, so wala pong kuryente mga idol, no, na lumalabas sa kanyang tension wire. So ito po yung pinaka on off niya, no, kasi wala, sira po yung kanyang susi. Ayan, ito yung CDI 4 pin, no. Litin natin. Yun. So kahit ano po yung sipa niya, nung kickstart niya, ayaw po talaga magandar kasi walang lumalabas na kuryente. Okay, so una natin check yung kanyang itong positive, no, na galing po ng regulator. Check natin yan. Tapos check na rin natin itong kanyang CDI dito. Okay, so gamit ang test light, check natin yan. So ito pong kulay red mga idol, ito po yung red na yan, ito po yung kuryente na galing po dito sa kanyang regulator. Check muna natin kung iilaw yan. So wala. So ibig sabihin walang binibigay na positive si regulator. Okay? So kung walang binibigay na positive si regulator, matik yan, walang positive kay accessories. Ayan. Yung kulay black dito ng CDI, supply ng CDI na kulay black, accessories wire, check din natin. Yan, wala. Kasi walang binibigay na supply si regulator. Okay? Ayun, check natin kung bakit walang supply si regulator. Baklasin natin dito, no? Baklasin muna natin to. So ayun mga idol, no? Nabaklas na po natin. Diniretso na pala nila yung wire galing stator. Diniretso nila dito sa regulator. Okay? So itong kulay red na ito yung red ng regulator. Ayan. So check natin dito sa part na ito kung maglabas ito ng kuryente. Tanggalin muna natin. Ayan. So tanggal na po yung positive na papasok po ng harness. Kasi baka itong linya na ito na palabas ang ating harness ay baka may ground, no? Okay? So pag umilaw ito rito, ibig sabihin yung may ground o yung may problema dito po sa kanyang part ng harness or kung saan man yung ground na hanapin natin. No, pero pag hindi ito umilaw, ibig sabihin baka may problema si regulator o baka may problema sa stator. So una natin check itong kulay red na supply, no, yung maglalabas po ng kuryente sa regulator. Okay? Check natin to, kickstart. Yon, meron, may kuryente. Okay? So ibig sabihin may kuryente naman. Ikabit naman natin ngayon yung positive. No? Naikabit na po natin yung positive na papasok po sa harness. Try natin i-test light. Kasi kanina wala, di ba? Yun, wala, oh. Kita nyo ba yun? Wala. Pag tinatanggal natin, yan, i-test light natin, meron. So ibig sabihin mga idol, itong positive na ito rito, itong positive na to, napapasok sa ating harness,
eh mayroon pong ground. Hahanapin natin ngayon kung saan po yung nagkaroon ng ground, kung bakit ayaw maglabas ng kuryente. Alright? So una nating tatanggalin yung kanyang mga accessories, no? Linisin muna natin kasi mayroon po siya ditong horn. Tapos mayroong relay dito. Tatanggalin ko muna yung relay. No, kasi may problema yung relay, no? Yan. So try natin ikabit. Relay na yung natanggal ko. Check natin. Wala pa rin. So, tatanggalin natin yung mga connection mga idol, yung ilaw niya kasi may mga ilaw. No? Lilinisin muna natin, no? Okay? So, mayroon po siya mga LED lights. Tatanggalin muna natin yung connection, ikakabit lang natin ulit. Hanapin natin kung saan nagkaroon po ng problema. Okay? Tatanggalin ko muna. So, ayan mga idol, no? At kita naman natin kung gaano po kagulo po yung kanyang wiring, no? Kagulo po yung kanyang harness. So ngayon ang gagawin ko diyan, tatanggalin ko lang muna yung mga accessories na ito, no, yung mga nagpakabit. Ayan, tatanggalin ko 'yan. Tapos try natin ulit, no, ayusin ko yung mga ground, no, tanggalin natin. Ayan, yung mga pinagmula ng ground. Putulin muna natin. Tapos papandarin natin. Alright. So pag napandar naman natin 'yan mga idol, gagawin ko rin 'to ng next video. Ayusin po natin yung yung kanyang wiring, no? Step by step natin naman gagawa ng video kung paano tayo mag-ayos ng wire, no? Ibabalik natin sa original na linya niya kasi nandito po yung kanyang original na linya. Ayan, no? Yan. Shortcut lang po kasi nila rito eh, no? Okay. Yung original na wiring niya ng harness niya nandito. Ayan. So dito natin to padadaanin. Okay? So ibabalik natin sa normal tapos ayusin natin yung wiring niya dito. So sa next video yun mga idol abangan nyo. Step by step natin na ayusin yung kanyang wiring. So ngayon papalabasin lang muna natin yung kuryente kasi walang kuryente. Gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, kapag hindi ito nakakabit, ito yung positive na papasok po ng harness. Tapos ito naman yung galing dito. Pag kinakabit natin, hindi siya nagpo-produce ng kuryente. Pero pag iniwalay, may kuryenteng nilalabas si regulator. So, ibig sabihin, may ground po sa harness, no, kaya hindi naglalabas ng kuryente or nawawala yung kanyang kuryente, naglulos dahil nga po may ground dito sa part na ito, pasok ng harness. So, ngayon natanggalin muna natin yung mga sinabi kong mga pwedeng posibleng pagmula ng ground. Okay, so tanggalin ko muna. So, ayun mga idol, nahanap na po natin yung ground. Alright. So kung napapansin nyo po ito, so sana nakikita. Ayan yung nabalatan na yan. Nagdidikit po sila dito sa part na ito na wire na ito. Ayan. Okay. Itong wire na ito ay ground. Tapos ito naman, positive accessories wire. Ngayon, gaya ng sabi ko kanina, mayroong positive, no, na nakakabit o nakadikit sa negative sa ating accessories wire. Kaya itong negative yung nagiging problema kung bakit nawalan po ng supply o nawawala po yung positive na supply ng ating regulator. Yan, pinaghiwalay na natin at check na natin ngayon yung wire na ito dito ng ating regulator. Yan, so paghiwalay muna natin. Yo, may ilaw. So pinaghiwalay yun kanina nung pinagdidikit natin tong silang dalawa, pinapapasok na natin yung positive sa harness, ay nawawala po yung kuryente. So ngayon pinagdikit na natin, check natin may kuryente. Meron na. Yan. So ibig sabihin maglalabas na rin po ito ng kuryente. Sana. Okay? Check natin. Yun o, meron na o. May kuryente na. Sana nakikita nyo. Meron na po siyang kuryente mga idol. Dito kaya. Nakikita ba dito? Yun o. Tumutunog na o. Yun. Meron. So ikabit natin. Let's try pandar.
Ayaw. Yun o. Sipunin natin. Ayusin. Ulit. Maandar siya mga idol, no? I-check pa natin kung ano yung bakit parang kabayo to. Pero may kuryente na siya. Maandar na. Ayan. Walang gas. So napalabas na po natin yung kuryente ng motor ng ating katropa. Ngayon mga idol, no, check natin kung bakit parang hingal kabayo yung andar nito. So siguro lilinisin nga na lang yung carburetor nito, baka hindi na ayos yung paglinis nila. Tapos yung spark plug check na rin natin. So ngayon yung pinupunto natin dito sa video, bakit nawawala yung kanyang positive? So ngayon meron na. Alright? So hanggang dito lang muna tayo mga katropa. So sana may nakuha kayong tips at kalaman sa video na ginawa natin ngayon. Okay? So maraming salamat po. Sila. Andar nagyapi chasim. Parang Abangan nyo mga idol sa ating next video kung bakit ito parang hingal kabayo. So, mga idol, ito Ayan, po yung magkakaalaman part 2, guys. tayo. Sinabi ko kanina, Ito ayusin po yung natin part kanyang 2. wiring. So, sana Dahil nga po abangan nyo. sabog-sabog. Ayan, so